Hindi na bago sa lalawigan ng Pampanga ang mga magkakamag-anak na nakaupo sa iba't ibang posisyon. Sa Kapitolyo na lamang halimbawa, gobernador si Dennis Delta Pineda habang vice-gobernador naman ang kanyang ina na si Lilia Baby Pineda. Matatanda ang nagpalit lamang ng pwesto ang dalawa matapos ang 3 termino ni Vice Governor Lilia bilang gobernador. Ang dalawang kapatid naman ni Governor Dennis Delta Pineda parehong nasa pwesto at kumakandidato rin na re-electionist sa pagkaalkalde ng Lubao na si Esme Pineda, habang re-electionist naman ang board member na si Mylene Pineda Cayabyab. Kung ang pamilya Pineda gaya ng ibang pamilya ay may magkakasangga sa politika, mayroon din namang magkakatunggali ang iba, pinaglalabanan pa ang isang posisyon. Sa bayan ng Santa Rita, 2 salalila ang pagpipilian sa listahan ng mga tumatakbong alkalde. Una sa balota ang pangalang Art Salalila, habang kasunod naman ang pangalan ni re-electionist Mayor Daggy Salalila. Ang problema sa aming pamilya, ito parang friendly game lang naman ito eh. Ayon kay Mayor Salalila, manalo man o matalo ang mahalaga, Salalila pa rin ang maluluklok sa pinakamataas na pwesto sa munisipyo. Kung sino man ang manalo rito, okay lang. Ako, manalo matalo, okay lang ako. At least ang mananalo rito siguradong Salalila siya. Kung para naman sa nakaupong alkalde na si Mayor Daggy ay friendly game lamang ang maituturing na paglalaban nilang magkapatid sa eleksyon, tila iba naman ang pagtingin dito ni Mayoral Aspirant Art Salalila. Hindi namin pinag-uusapan ng politika sa bahay para hindi na lalong lalagi pa yung gap namin. Basta ang ano namin, yung posisyon namin para anong balik yung panunungkulan ko sa Santa Rita para pagbago ang palakid sa bayan ko. Ganun lang ang intention ko. Sa siyudad ng Mabalacat, nasa magkabilang puder ang nagbabalik politika na si Mayoral Aspirant Marino Bocking Morales at ang anak na si Kapitan Marjorie Sambo. Kandidato sa pagkakonsehal si Sambo sa ilalim ng tiket ni re-electionist Mayor Chris Garbo. Para kay Morales, wala namang problema dito. Well, wala naman tayong kinakatakot. Ang importante siguro ay pagdasal natin ito sa buong may kapal na sana ay walang mangyayaring untoward na incidents dito sa ating bayan, dito sa ating probinsya, dito sa Pampanga at sa buong Pilipinas. Yan ang pagdarasal natin. God is good and God is love. Paulo G. Santos, CLTV News.